Yun mga kabuka, welcome na po sa akong channel. Karon mga kabuka, mag-harvest na po mig saging. There is sagingan. Oh my God! Wow! Every day, every hour, every minute. Si Inday Kirk. Ayan, shout out guys. Ako mga kauban, dara mga kabuka. Ayan, pakita ko sa inyo mga kabuka kung saan pag-harvest. Ayan mga kabuka, muna siya pag-harvest mga kabuka. Ayan mga kabuka, muna pag-receive mga kabuka. Dapat lagyan siya ng papel. Dapat may papel mga kabuka. Para hindi maglatex. Ayan. Dipinsa na sa latex mga kabuka, ang papel. Ayan si Inday. Day. Bukat. Day. Malapit na mga mabagsak. Ayan si Katropa. Si Katropa ni Pasan mga kabuka. Si Katropa si Kamaster. Si Inday Kurt. Langkat ang pulibag ba eh. Oy, dere. Ayan mga kabuka, mo ni proper harvesting. Okay kayo. Mo ni siya ay pag-harvest mga kabuka, kinahanglan siya og saluran. Pangila namin ang saging. Oo, ayan, nanaan paghila mga kabuka. Oan, mo na yung panghila oh. Yellow at saka yung black. Hinahila namin ito mga kabuka, motor. One single motor. Tama na single motor. Mayroon ding double motor. Ayan. Grabe mga kabuka, grabing inita. Sayo pa mga alas 7 pa. Pero init na kayo. Harvesting mga kabuka. Bikat. Bikat niya. Kabuka, ipakita na ako sa inyo ang pinaka killer na mo na mga kabuka, matatakot na kayo. Ayan, pakita na ako sa mga kabuka. Mga kabuka mo na pinaka-killer na mo. Mga cutter. Okay. Okay kayo. Oh, okay kayo? Okay kayo, Day? Okay kayo, Day. Happy kayo, happy. Ayan. Ayan mga kabuka, mo na siya ay kinahanglan itapukon ang dahon para Wow! di siya magkalat. Ayan, shout out kay Itin Upaw. Ay mga kabuka na sa pagpasaan mga kabuka kay para di siya ma-bruising. Na siya ay padding mga kabuka, na siya ay kanang murag gi pangsalod ba. Maasay hapin. Ayan Day. Okay, Day. Oh. Bali, putol na. Ayan mga kabuka. Ay mga kabuka mo ni among gina-harvest ng mga saging. Kana siya di mo na pwede harveston kana siya kay kana ang saging nga kay gagmay pa. Ani mga kabuka na ibitay mo ni among harvestable. Ha? Ay mo na siya harvest na mga kabuka. Daghan ang harvest na mo ron mga kabuka, nasa 600 pieces. 600 banses ang among harveston karong adlaw. Oh. Ayan. Mao ni pinakamahirap nga harveston mga kabuka. Nasa kanal. Ay nakita niyo mga kabuka nasa kanal. Oy, padul sa. Ana. Ito kanal. Ayan, na kanal mga kabuka oh. Muna pinaka lisod harveston. Ayan, sige na. Nay, matagak konta ka. Sa marurong. Ayan ang kabuka. Ayan sa marunong. Ayan o. Kabaw. Kanang mo ang bakar mga kabuka si Katropa. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Katropa Vlog. Ayan, Katropa Vlog nasa screen mga kabuka. Suportahan natin. Ayan, mo ni pag piling leaves mga kabuka.
yun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye! Ding ding!